Yo, what's up mga kapadjak? I-bike check lang natin itong Trinx M600 Elite 2020 model. 27.5 ang wheel size nito at pangatlo na inilaunch ng Trinx Company ngayong 2020. So, umpisa na natin mga kapadjak. Ang frame nito ay Trinx Alloy Special Shape Tubes 27.5 medium 16 to 18. Ang fork naman nito ay lockout suspension fork. Ang shifter is Shimano SL M315. Ang front derailleur is L2. RD is Shimano Tourney. Brakes is Shimano hydraulic disc. Rim is Trinx Alloy double wall. Tire Kenda 27.5 by 2.10. Chain wheel is Pro wheel. Hub alloy. Saddle is Trinx Sport. Seat post Trinx alloy. Stem Trinx alloy. Handlebar Trinx alloy small rise. Mga kapadjak, ang masasabi ko lang sa bike na ito, sulit na siya sa presyong 10.6 sa LG Bikes shop nila. So, maganda naman din ang piyasa nito kasi naka-Shimano Tourney na. Brakes din ay Shimano non-series hydraulic brake. So, kung nagbabala ka na maghanap ng bike pang commuting, para sa'yo ng bike na to sa below 10k pababa. So, recommended ko to sa inyo mga kapadjak. Maraming salamat. Pasensya na mga kapadjak, wala kasi akong mahanap sa internet ng mga parts na picture nito kaya hindi ko mapapakita sa inyo. Kasi bagong release lang to. So, maraming salamat mga kapadjak. Road to 100 subs na tayo. Sana supportan niyo pa rin ako. Thank you very much.